Umpisa pa lang ng ride mga boss, may problema na bike ko. Boss, atat! Ay, gumana nung cambio ko. Pero tuloy na natin ang ride mga boss, nakaset na. Pupunta tayo ng Paligi ngayon. So ayaw gumana ng cambio ko. Magtitiis ako sa mabigat na padjak. Susunduin lang namin yung mga tropa dito sa Kalasag bago pumunta ng Paligi. A few moments later. Ayos ang ride na to mga boss. Hindi siya mausok kasi puro bukid ang dadaanan namin. So happy ang lungs namin dito mga boss. Mukhang nagkamali ako ng pinaglagyan ng action cam ko mga boss, magalaw. Kahit may stabilizer siya oh. Siguro sa body strap na lang natin lalagay sa susunod na video yung action cam natin para hindi ganun kagalaw. Sobrang ganda. Ang ganda ng view dito mga boss. Sakto yung oras namin pinili. Kasi pahapon. So mamaya magpo-food trip kami sa food court pagkalagpas ng grotto. Kung di pa kayo napupunta dito, puntahan nyo at mag-enjoy kayo. Mas maganda kung hapon. Rochan, kaya mo yan. Malapit na tayo. Mga 3 kilometers pa boss na puro ganito ang dadaanan nyo. Sobrang ganda, kaya relax na relax ang ride namin dito.
Siya nga pala mga boss, baka pwede nyo naman akong i-like, comment, and subscribe. Thank you mga boss. Meron ka sa likod bike ha? Baka bigla akong lumiko eh. Nabasa ang palay. Ayan mga boss, nandito na tayo sa grotto. Picture muna tayo and magpalipad tayo ng drone para mas maganda ang video natin. Ano boss? Ano? Diyan? Uuwi na kami mga boss. 'Di ba? Ang gandang tumambay dito sa gabi.
pwede kayo mag food trip. Thanks for watching.